Akala ng marami, ang Five Nights at Freddy's ay laro lang tungkol sa mga animatronics na gumagalaw sa gabi. Pero ang totoo, hindi mga robot ang unang naging halimaw sa kwento ito. Ito ay nagsimula sa isang ideya, isang pamilya, at isang nilalang na natutong gumaya ng tao at ng karahasan. At sa huli, ang pinakamapanganib na kalaban ay hindi ang humahabol sa iyo, kundi ang nagpapanggap na kakampi. Para maintindihan kung paano umabot sa ganitong bangungot ang mundo ng Freddy Fazbear's, kailangan nating bumalik bago pa man makilala si William Afton. Bago pa man magsimula ang lahat ng trahedya, may isang inventor na nagngangalang Edwin Murray. Isa siyang engineer na nawalan ng direksyon sa buhay. Upang mabuhay, lihim siyang nagtrabaho para sa Fazbear Entertainment. Ang proyekto niya ay isang prototype endoskeleton na kayang gayahin ang galaw at kilos ng tao. Tinawag itong The Mimic. Sa simula, galaw lang ang ginagaya nito. Ngunit matapos ang sunod-sunod na trahedya sa buhay ni Edwin, natutunan ng makina ang mas mapanganib na bagay. Emosyon, galit at karahasan. Nang subukan itong pigilan, huli na ang lahat. Nagtago ang The Mimic sa isang abandonadong workshop, naghihintay ng susunod na pagkataong gagayahin. Lumipas ang panahon. Sa Fredbear's Family Diner, may isang batang kilala lamang bilang Crying Child. Takot na takot siya sa mga animatronics. Ngunit ang takot na ito ay ginawang biro ng kanyang kuya at mga kaibigan. Habang ang kanilang ama, William Afton, ay abala sa sarili niyang eksperimento. Hanggang dumating ang araw ng kaarawan ng bata. Isang maling biro, isang maling tawa, at biglang nagsara ang bibig ni Fredbear. Ito ang Bite of 83, isang pangyayaring nagwasak sa pamilya Afton at nagbukas ng mas madilim na yugto. Matapos ang insidente, muling nagbukas ang Freddy Fazbear's Pizza. Mas moderno, mas maliwanag, mas ligtas, kunwari. Ngunit si William Afton ay bumalik gamit ang Spring Bunny suit. Isa-isa niyang nilinlang at pinatay ang mga bata. Ang kanilang mga kaluluwa ay hindi umalis. Sila ay naiwan, nakakulong sa loob ng mga animatronics. At tuwing gabi, sila ay gumagalaw. Isang night guard na si Jeremy Fitzgerald ang naging biktima ng isa pang trahedya, ang Bite of 87. Isang kagat sa ulo, isang restaurant na binalot ng takot. Ngunit sa kabila ng tsismis at babala, nanatiling bukas ang negosyo. Dahil sa mundong ito, mas mahalaga ang kita kaysa katotohanan. Makalipas ang ilang taon, bumalik ang panganay na anak ni William, Michael Afton, gamit ang alias na Mike Schmidt.
Pumasok siya bilang night guard. Hindi para sa pera, kundi para harapin ang kasalanan ng pamilya. Sa bawat gabi, unti-unting nabubunyag ang madilim na nakaraan. Ngunit kahit si Michael ay pinalayas, nanatiling nakakulong ang mga kaluluwa. Hindi pa rin tumigil si William. Sa isang lihim na underground facility, lumikha siya ng mas mapanganib na animatronics. Isa rito si Circus Baby, dinisenyo upang mangakit at pumatay ng bata. Ang unang biktima nito ay ang sariling anak ni William, Elizabeth Acton. Ang kanyang kaluluwa ay nanahan sa makina. Nang subukan ni Michael na iligtas ang kanyang kapatid, siya ay isinailalim sa scooping. Tinanggal ang kanyang laman loob, pinalitan ng metal, ngunit hindi siya namatay. Dito nadiskubre ni William ang remnant, isang substance na kayang itali ang kaluluwa sa metal. Ito ang sikreto ng kanyang pagiging immortal. Ngunit sa huli, habang hinahabol ng mga kaluluwa ng kanyang mga biktima, nagtago siya sa loob ng spring bunny suit. Nag-fail ang spring locks at doon isinilang si Springtrap. 3 dekada ang lumipas. Binuksan ang Fazbear's Fright, isang horror attraction mula sa mga labi ng nakaraan. Ngunit nasunog ito kasama si Springtrap. Akala ng lahat tapos na. Ngunit may isang huling plano si Henry Emily. Pinagsama-sama niya ang lahat ng natitirang animatronics at sinunog ang buong lugar. Sa apoy na yun, napalaya ang mga kaluluwa. Ngunit hindi pa rin tuluyang nawala ang kasamaan. Upang burahin ang nakaraan, gumawa ang Fazbear Entertainment ng isang VR game. Ngunit dito isinilang ang glitch trap, isang digital na anyo ng kamalayan ni William Acton. Kinontrol nito ang isipan ni Vanessa na kalaunay naging Vanny. Sa Mega Pizzaplex, isang batang nagngangalang Gregory ang natrap sa loob ng gusali. Ang kanyang kakampi ay si Glamrock Freddy, ang nag-iisang animatronic na hindi kontrolado. Sa ilalim ng gusali, natagpuan nila ang pinagmulan ng lahat, The Mimic, kasama ang The Blob. Nagresulta ito sa pagguho ng Pizzaplex. Ngunit kahit sa ilalim ng mga guho, ang The Mimic ay nananatiling buhay, naghihintay. Sa mundo ng Five Nights at Freddy's, ang tunay na halimaw ay hindi lang humahabol sa iyo. Ito ang gumagaya, ang nagpapanggap, at ang marunong maghintay. Tapos na ang kwento ni William Acton, pero ang bangungot ng The Mimic
ay nagsisimula pa lamang. At kung may isang aral ang mundong ito, iyon ay ito. Hindi lahat ng kaaway ay nakikita mo. Ako si Quarentito. At dito, ang horror ay hindi lang nilalaro. Ikinukwento. At hindi pa ito ang huli.